Ito na nga, magbabagong taon na pero papasok pa rin ako ng trabaho. Bang dumadaan nga ako sa palengke, may mga pumapasok sa isip ko. Kinakausap ko na lang ang sarili ko, bakit sila busy na pero ako papasok pa rin ng trabaho. Kaya na nga't kaliwat kanan na ang kanilang pamimili para sa pagsalubog ng bagong taon. Na nga lang, nakapamili na ako nung isang araw. Pero iba kasi yung feelings kapag ngayon ka namimili o sa disperas ng bagong taon. Kasi ramdam mo talaga yung pagiging busy mo sa sarili mo. Yan, kitang-kita naman sa mukha ni Dong Bisaya ang pagod at puyat. At syempre, kailangan natin lumaban sa buhay. Syempre, marami ring umaasa sa akin. Hindi lang ako, lahat naman tayo may mga umaasa sa atin. Ang mahalaga sa oras ng pangangailangan, meron tayong madudukot sa bulsa. Ibig sabihin ko, sa bulsa natin, hindi sa bulsa ng iba. Iba po ang usapan nun. O diba? E di wow. Na nga, malapit na tayo palabas para mag-abang ng jeep. Medyo malayo nga kung saan ako papasok ngayon. Ito na nga, malapit na tayo sa kanto para mag-abang ng jeep. Sana nga, hindi traffic ngayon kasi disperas naman ang bagong taon. Lalo na mamayang gabi pag uwi galing trabaho. Ito na nga, papakita ko sa inyo, medyo hindi naman siguro matraffic mga kadong Bisaya at napakaaliwalas pa ng panahon. Sana hindi ulanin mamayang gabi. Mamayang gabi na ang putukan. Kayo, excited na ba kayong magpaputok? Maputukan? Hindi ko na alam ang sasabihin ko, basta putukan na. Joke mo lang po yun mga kadong Bisaya. Ito na nga, i-pass forward na natin. Ito na nga, nasa bahay na si Dong Bisaya. Ito na nga, excited na akong gamitin ang induction. Mabilis talaga ang pagluto natin ngayon kasi dalawa na ang pwede kong lutuan. Meron na akong induction at meron na rin akong gas stove. Sunod ko namang binuksan ay ang pot set. Loob nga ng set na to ay meron na siyang isang casserole na malaki. Isang 24 inches na frying pan. Na magsimula na tayo magluto at syempre bago magluto maghugas muna tayo. Agad ko namang nirefillan ang lagayan ng dishwashing liquid. Gawa nga ng konti na lang ito. Na maghugas muna tayo para siguradong malinis. Una nating lulutuin ay ang fried chicken. Kailangan muna natin siyang halu-haluin. Pisil-pisilin. Syempre para pumasok ang sarap nito sa loob. At ito na nga, hinugasan ko na ang shrimp. Pagkatapos kong hugasan, nilagyan ko na kaagad ng bawang at saka sibuyas. Dahil mainit na pala ang kawali. Syempre, ilagay na natin ang shrimp o pasayan. Pagkalagay ko nga lang, abay, takam na rin ako. Takto, kumulo na siya, kaya tara, lagyan natin siya ng Sprite para mas masarap, mas lalong sumarap. Ito na nga, naghihiwa na tayo ng patatas na gagamitin sa susunod kong lulutuin. Gusto ko na to kasi nga, ang dami kong lulutuin pa sa mga oras na iyan. Hindi ko pang makalimutan yung carrots. Alam nyo ba, mga kadong Bisaya, magkabilaan ang lutuan ko dyan. Ito na nga, hinihiwa ko na ang carrots. Sinasabay ko na habang hindi pa kumukulo ang shrimp. Kasi para mas mabilis ang ating pagluluto ngayon. Mahirap talaga pag mag-isa lang, kaya sa'yo talaga lahat. Ito na nga, nilagyan ko na rin ng mga iba pang ingredient katulad ng magic sarap na pampalasa. At atin nang halu-haluin para mas mag-mix yung lasa. Shrimp naman, nilagyan ko naman siya ng tidbits para naman mas healthy pa rin kahit mamantika. Ito pa, sa kabilang side ko, ang minudo naman ang inatupag ko kasi kumukulo na siya. Para lalong sumarap, lagyan natin ng liver spread. Kasi nakakapagpadagdag yan ng sarap. Grabe, excited na talaga akong maluto ito. Ito naman sa kabilang side ko, ang fried chicken. Pinakukuluan ko na ang para sa kaldereta. Yan nga, lumabas muna ako ng bahay. Magana pa pala ang Christmas light ko. Yan ang ating finished product. Yung dalawa pa lang yung natatapos ko, yung minudo at saka yung pasayan. Dahil may luto na ng fried chicken, kaya tara, tikman na natin. Pagod na talaga ako sa mga oras na iyan. Kaya tinikman ko na talaga yung chicken kung masarap. Mahirap talaga pag mag-isa lang. Magmumuni-muni yan kasi mag-isa lang, wala namang kasama. Kung mag-isa man tayo, pilitin na lang natin maging masaya. Syempre, meron din akong paampaw. At sa wakas, nandito na rin ang ating finished product. Mo akalain na makakaya mo pala magluto ng ganito kadami. Basta pag gusto mo, may paraan talaga, di ba? Katawa naman na kinaya ko to lahat na mag-isa lang akong nag-asikaso. Basta ang saya-saya ko talaga ngayong gabi. Dahil success ang pagluluto ko. Sana masarapan kayo dito. Syempre, kailangan natin picturean para naman may memories tayo sa susunod na taon. Kaya tara na, sinong gustong magtagay dyan, punta lang kayo sa bahay, marami pa yan. Ito na nga, sumilip na ako sa labas kasi alam ko malapit nang mag alas 12. Siguro sa mga oras na to ay 5 minutes na lang bago magbagong taon. Oras na nga ito, hindi pa naman masyado nagpuputukan pero sa iba meron na talaga. Ayan, nakikita natin sa mukha ni Dong na masaya na may malungkot din. Happy New Year everyone, God bless! Kahit hanggang tanaw lang ang akin dyan, basta importante nakita ko sila at naging masaya ako sa mga oras na ito. Hanggang dito na lang. Happy New Year everyone. God bless!